Ako nang manunuhon ako nito kaya nito magiging duhay ni. Di ka pa sa umuradyo mga kagmay pa kung matitong pa. Ako, unang pangutana. Atong pukusan ang pundasyon ninyo sa pagpabarog sa Santa Iglesia Apostolika Romana. Ginamit ninyo o gipanghusgan ang Mateo 16:18. Kini bang Mateo 16:18? O yung kaba na si Kristo maoy nagtukod o iglesia ni Kristo ha? Sa isda pa na brad. Ako na ganina, kaya lang tani ihatag ang tawag inigiyahang major premise ba kay Basig magkalalahi ang iyong pangutana. diba, nahong na naman nito pero siguro basig diskumpiyado siya atong iyang kaubanon ang nangutana manang iyang ibalik diba? Yang manang diskumpiyado siya ba? Diskumpiyado siya manang iyahang gitawag o ibalik so ang question, ang gitahon ba? Sa Biblia mismo, yung usa na sa pagpamatuod ng St. Matthew chapter 16 verse 18 usa na ha? Usa sa pagpamatuod Sige. Masipyat pa na siya. matod mo usa inyong declare nga maunang Matthew 16 Katoliko. Okay, sunod nga pangutana. Kining mabasa sa Biblia nga Kristohanong katilingban nga nag-ingon nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Mao gani ang gituto ni Kristo? Yes or no? Kanang gingon din ang kaliwat sa bitin, ina nagipukod sa tuwan. Kasaharagon? Yes! Basta Hindi mo na referring sa Iglesia Katolika. Naaman na itawag ining ellipsis kung wala kong masayip sa term. Ellipsis, body pasabot, naputol ba kung baga, ilang giputol. Wa pa mahuman ang gitawag kong subject, ang inyong mga direksyon. Ayaw, direksyon, ang pangilad na. Atong basahon ba? Atong basahon. Ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, gito ko di gusto niya makaliwat sa bitin. Diba? Imposible na. And ikaduha, again, ang footnote, dili man na magamit as evidence pag-prove concern sa history of teaching sa simbahang Katolika. Kay opinion na na sa writer. Ay, hindi na bumangulan ba? Sige, sa pangutana. Ano po na sunod? Ang akong pangutana, kung klaro mo, wala kayo nga nangilad pag wala. Kaya simpula. Tinuod ba ang mabasa na ang Katoliko kaliwat sa bitin? Bakit simpula? Tinuod, dili. Wako nang utanan na. Tinuod na dili. Ang tawag ng pangutana namin mga panahon na pangutana na kategorikal, dili pwede ang sirang kategorikal. Kasuman na palimod mo sa Kristo, sabihan di pangutana sa Pilato, halik ka ba? Ang gitubag ni Kristo, wako sa no, yes or no? Ang iwan na, gipamulong mo. So gitubag na kasi iman bawag anang question, na kanang gino ni mga mabasa sa kusano katilingban, dili na referong sa Iglesia Katolika. Inyuhan ang gisurang baong sabot, inyong ginatawan, ang tulo ka period na naghatong pahimok at nalaagit, puntingan ang maong komentarista concerning anak na gitawag ko text. Dili na referong sa Iglesia Katolika. Iglesia Katolika, maong Iglesia Katolika. Amen. May isang Okay. So, dili siya makaklaro sa pagtubag ni anak, yes or no, tinuod ba, dili. Ay! Tama gina to. Ang ako isa, ang akong pangutana klaro ha. Ay, isa. Kabagas ako. Yan, pagkahuman na, yung iba. Ingan man mo siya, yes or no? Ako isa. Kasi, pagkahuman, pupuntuhan na niya. Ang akong pangutana, klaro manod kayo. Klaro kayo pangutana ba? Tinuod ba o dili? Tinuod ba dili? Nga ang mabasa diha nga ang Katoliko kaliwat sa bitin. Tinuod ba dili? So, naman tayo. Answer naman ko na. Dito pa ka naman ka. Problema lang kung pwede mo, interesado nga ka mamutan na kung di na kayo interesado sa kungtuban. Pati lang ako ibalik-balik ha. Na ang magod ng ellipsis din ha. Kanang tulo ka period na disputan na dili siya sumpay. Ay, ayaw lang eh. Isumpay man mo. So, sino tawag ka na? Pagpangilan. Pagpangilan ka na. Sama, tawag ini. Pareho mo ta. Pareho ka na yung nga gusto mo talimban. Ato basol. Saro. Hindi pa rin yung kapilyo. So, ang tawag mo rin yung kapilyo. Iiyak ka siya. Sige.
Di ani sa showdown karon. Kay murag natuduhan ni siya. Ay sa. Sige. Kung mabasa ko, bada nga ang Katoliko kaliwat bitin. Kung mabasa ko, nga ang Katoliko kaliwat bitin. Sumala sa Kristong Kataliban. Usaman. Ingon, buwi ka. Kung mabasa lagi ko. Lagi, basta mabasa. Basta. Mabasa doon niya, Katoliko sa Biblia. Gamay. Isa so ya, pag human ang korupsuti, ang ihatag sinuha. Ako ay klaro sa audience. Kaya matod mo, kung ganun mo iklaro ito baka akong iso, no? Tinood ba ang mabasa? Tinood ba dili? Tinood? Dili. Tinood, pag iklaro yung dili. O, karon, ni kisi siya, ni kisi niyon. Sumuna, karon ko sa inyon. Kung mabasa ko nga ang Katoliko kaliwat sa bitin, unsa man imo kasulti ini. Sige. Okay. Katoliko. At may tahon ako nga pindito ko. Ayun ha. Sige na po ha. Sige na. No one word ha. Wala yung tulo ka period ha. Pag na ay tulo ka period before sa word ng Catholic, ang abitaw ko hindi mo. Ano? Kung na ay tulo ka period before the word Catholic, at may tahon na mong iyakasawa. Ang atong showdown, sumala sa mabasa. Ay sa. Nag-showdown ni, karon sumala sa mabasa. Huwag mi nag-showdown o period. Ay, wala nilan. Ay, sa. Ni showdown naman ka. Ang atong showdown, pili ka mabasa. Wata showdown sa period. Excuse me ha, sa mabasa. Okay. Sige. Showdown naman eh. Hindi ka lang, di mabasa mo kini. Dili ba, anong word pa mo mababasa? Ano naasap ka na, one phrase ha? Na wala yung tulo ka period. Wala yung tulo ka period, tingin ko. Pero pag na ay tulo ka period, admitahan ko din mong iyak asawa. Wala na ko sinabi. Ato papasahan ang ganito. Aminaw. Dili kang basa. Aminaw. Para sigurado ha, admitahon ko ang napindido ko ini. Oh. Kung wala yung tulo ka period. Pag na yung tulo ka period before Catholic Church. Aminaw kasi katawa. Ginawat naman ako. Ginawat man ka. Admitahon mo ang pindigas. Ay, nausap. Admitahon mo ang pindigas. Dito na magkasinabo ani. Oh, kada. Okay. Ang imong kondisyon, showdown, sumala lang sa mabasa. Ang iya ha, musugod siya, kung mabasa ko, before Catholic Church, doon ay tulo ka period, Admitahon di mo. at itahon po niyo mo. Duha ba? Dili man nga. Ayaw, laban isa. Oh, kanon, pagkumana diha. Ilaban ba nimo ang showdown? Kutob lang ka sa mabasa o bulahos ka dito sa tulo ka period. Para klaro sa walang dili bayan. Sige, bro na rin. Ha? Come on. Hey, showdown mo yan. Siya. Saluling mo din. Matalo kasi mo ha. Matalo mi kay kamay mo nang dili kani karon sa ilang showdown. Sige. Wala, sige lang. Ako po tanay. Sige. Malakyas po. Showdown mo. Iyang supakon kung walay period. Oh. Unsay makaapekto sa period sa ilang showdown? Ang period, kung haadi ha, apil mo ginang basahon. O lagi. Period, kama, usapay na adya, So, unsay relevance? Unsay relevance ba sa period? Sa meaning ba? Hindi, katulong naman ito, kung nag-eskwela ito, kung saan lang kama, kung saan, ganay sunod. Period, bundang ganyan. Tulong ka period, kung saan meron lang sa tulong ka period, nag-eskwela ito. Ayaw ko personal kay dili mo ta makapag-level sa. Diba? Gani kay kung Di ba lang tanga, kung saan may ka, kaya may ruling ka na. unsay relevance? Ato para halimbawa dawaton niya ba ana bawal. Person niya ako, Ako magbabago. Ang relevance di ana kanang naay tulo ka period buong ipasabot na dili kana ang konteksto sa writer na naghatag og komentary sa maong gitawag ko text. At the same time, kung tanawon nimo ang
gitawag ini kapitulo ng versikulo, wala disputa yung katoliko iya siya. Di ba? Kitra sa komentary na na-ellipsis na tulo ka po ang period. So therefore, dili siya direkso. So kung karon, ako nang gidawat ang challenge. Ako nang gidawat, ako nang gihapal ang tawag ang relevance. Ako nang gidawat ang challenge. Kung wala'y tulo ka period, hindi ko. Pag naay tulo ka period, hindi mo. Sige, sige. Sige. Ayan, basahan sana. So, saman. Asa ba? Di, basahan ka rin ba? Tanpad na ba nang gibasahan na? Tanpad na. Basahan ka rin ba? No. Oh, tanpad. Ay, kinawat na ako. Kinawat na ako. Ayaw na. Showdown na. Ayaw na. Showdown na. Kinawat na ako. Showdown na mo. Sumala sa mabasa. Malagi, kita sa mga talaga. Kasabot ka rin niya. Akong giko nang ihan na. Naman may kondisyon ko ka, kung sugod ka sugar, ano? Ganyan ka rin. Ha? Ang sugar, doon ang may kondisyon. Oh. Ikaw sumala sa mabasa, pilde siya. Oh. Siya po, kung doon ay tulog ka period, before ang gitawag Catholic, pilde ka. Sayop siya. Sayop ka nga. Madawag ba ka ato, may showdown na ito na eh. Pero kung dili ka madawag, kung ay showdown na ito na eh. Dili na mo showdown ang period. Dili showdown ang period. Lagi. Ano to? Siya ang naghamon. Lagi. Sinawat naman niya. Nga no mag-create po siya iyang kaugalingan. Ayaw, buhay ako. Uli na Ako man ang counter challenge ako sa inyo, ha? Ayaw. Dili pwede na. sa to padili na. Dili pwede. Ha? Siya may moderator. Dili pwede. Money style nila. Kasama ito na lang yung ilang argumentador at pinapin. Style nila. Okay. Gamay lang bro. Isa gamay lang. Wala na kayo. tatawag ni Susunod lang ngayon. Cancel na to. Cancel na to. Sige, next question. Cancel na ang sugar, ha? Cancel na. Okay, next question. Mauna po. Ako masudan mo tani Next question. Magsudan mo tani. Ang ako sumala lagi. Ang ako sumala sa mabasa. Sumala sa mabasa. Ang Katoliko kaliwat subitin. Ang iya pong gipugan nga kana pong tulo pod ka tuldok. Mao tong iya. So wala na mi nagsudan tuldok sumala pa sa mabasa. So karon kung magtuldok-tuldok media, ang amo may gala, so discuss it. Wala, discuss itong down. Next question. Okay. Next question. Ay, next question ito. Ngayon sa ito. Kaya ka sa ako. Ako may speaker. Ako may speaker. Ako. Sige, payag. Di ba halang? Sige. Before ka mo at sa next question, pantaha mo na. Pantaha mo na. Tawag kayo na komentaryo ka. Doon sa next question, pantaha mo na. Di ba? Oh. Nga nung naghamit ko sa tulong ng period, nga naman kay number 1, atong ipamatuod ng atong kaadman nagbasa way sabot-sabot. Why insaktong comprehension? Number 2, nga nung ulit kayo sa period na naamat ko siyang masahon. Naaram na. Di ba? Nga nung ulit kayo sa period, nga naamat ko siyang masahon. Nga before atong word na kaliwat sa bitin na ay tulong ka period. So, on sa rin function na. So, buti ka sa bot, ako ang... Itong motor ito. Apo. Motor ito. Basig na yung motor dito. Oo, tama. Ana. Sige, so mana? So mana importante sa kuha. So karon kay nabuko man siya mo nang din yun. Tibuko man. Karon, next question. Next question. Sige, so, ibig ka. Dito sa next question. Dalaw. Mo paano ka, bro? Wala. Ha? Siya pa. Sunod na ni. Sige. Lain sunod. Sige. Alita sa iyong basahon. Na nagingon ang inyong basahon nga ang Katoliko nibiya sa kamatuuran o nagsunod sa kasaypanan o nahimong apostasya. Tinuod din mabasa siyang basahon nga ang Katoliko apostasya nibiya sa kamatuuran. Basa usa na nga dokumento kay prato masundan. Kay kasuhan. Wala di ay siya kapasa. Sige, atong kuhaon nga ang Katoliko nagtudlog mga kasaypanan o nga nibiya sa kamaturan apostasya. Sige, ako sa congressman ha. Mr. Monitor. Okay.
So, nakuha pang dokumento. Ikaw tabag. Kaya nga itong higala, kusukyo mo hatag o konklusyon na wala na mao ba? Ganong tawag yun yung wala man na mao. Yung ganyan ko basaha ka ato ay confirm. Pag imo pabasa, wala pasabot nga wao kabalo. Ato ang ipabasa kay sabihin sila kayo kay mabasa na sila may sabot-sabot. Tanaw na to, ha? Babasahon na to, kanya pagkawaban, ato ang tawag yun sa sabto. Kaya kami katoliko, ako na papispe. Sige. Fair good ha. So, balik ko na to. Ayaw mo kalimot ha. Pizza. Pizza na ang debate ni Paul Alima o ni Edwin Garing dito sa may Santa Cruz. Okay? So, kada na to, balik si Villanueva sa Sana dokumento. Yan, dokumento. Okay. Sige. Basasa. Basig mabalira na. Dili sa nako ni basahon. Dili sa nako basahon. Dili na siya mapalag question. Palo abi ko question din he. Kay basta gipakita na kay sabi. Gipakita na ko dan basahon. Ay, hinambog. Wala. Dili. Nakingon din he nga ang Katoliko iya sa kamaturan nagtudlo ka sa ipanan apostasya. Kon ang mabasa din he tinuod baka. Simple naman ako po baga na, hindi naman na doktrin sa Iglesia Katolika. Ano nga mismo, hindi na doktrina sa Iglesia Katolika, ay kana nga libro, private revelation ka na. Ang mabasa! Ayaw sa laki, ayaw. Paminawa sa ako, Paminaw sa. Butuhon tagadaan kay, tawag ka, kabalo ko sa yung masahon eh. Kabalo ko sa yung masahon. Ingon ka na tudlo sa Iglesia Katolika. Walang gipuputa ka, nga dili na tudlo sa Iglesia Katolika. Number 2, private revelation. Number 3, matumang tong gingon na ginusunod 18 sa 4 nga moabot ang panahon nga daghang gitawag og motalikod. Sumo na yung basahon ron. Amo na basahon. Dili ang Iglesia Katolika maoy motalikod dili na ay mga membro nga motalikod ng Iglesia ha aron mosupas ka kabuto ni Kristo. O nagpabilit sa Katolika, Iglesia Katolika. Matod mo, ang aking pangutana partiklaro ha, oy, tinuod bang mabasa dili? Ang tuba, dili ang doktrina sa Katolika. Bako nang utana, doktrina ba nagiha? Tinuod bang mabasa? Tinuod dili. Tumang, ang mabasa, tinuod nga di na ay mga taong mamiya. Na ay mga taong mamiya, na ay mga taong matalikod. Pero dili man lang tinatibok ang Iglesia Katolika. Mga sikta man ang namiya. Tama na, bro. Ay, STE man na. Namiya. Basahan na to, kaya mo man na basahon. So ato ang basahon. Basa daw. Ilang libro ang gigamit ron ni Villanueva sa mga kaparian. Ang pinalanggang anak sa mahal na Birhen. Ubos ang Marianhong Kalihukan sa Kaparian. Una nga edisyon 1998 sa Bisaya. Sepe. Mato niya ganyan mga higala, nahibalo siya asa mabasa. May mo naman siya nahibalo. Ako pa ba basahon siya nahibalo naman siya? Ay, kamay ha? Mato siyang tubad karon. Gisundan ako. Ingon siya, nahibalo na kung asa na mabasa. Kailangan pang basahon, nahumana daw sa kabalo na siya mabasa. Karon, gidawat na niya nga sa tama daw mabasa. Karon kay tama ang mabasa, oyon ka na Mr. Aldisino nga ang Katoliko ni biyas ka maturan o nagtulog ka sa ipanag apostasya. Mga sikta man ang namiya. Dili, atong laro ko ni. Ang nakasabot, kamong duha. Pero kining programa, ni-design ni para makasabot tanan nga na dire. So, for the benefit sa naminaw dire, basig pwede na ito ng basahon din yun. Bahala ka mo doon, magbuntang mong argumento, basta makasabot dito sa. Ano ha? Tama kung tawag niyo kung nakabalo ko kung unsang tawag inong basahon. Pero ako ang ipasabot, nagabasa mo mga dokumentong Katoliko sa rambawo ninyo sabot. Yes. Mama ni Poy. Mana ko Poy. Magbasa mo mga librong
sunod sa gitawag o mga Katoliko, surambawon ninyo o gitawag o sabot. So ano ang point? So kami Mr. Moderator, ato ang basahon, kasabot naman eh. Ato ang itong basahon for the sake sa mga naninaw. Kaya pang naibaw, kung hindi niya mabasa, bukbuk ko niya. Okay, ngayon siya basahon. Basahon ako, doon ako may kondisyon. Mag-stay ikaw, mabasa mo. Sige lagi. Okay, mag-stay ka mabasa. Sige, lalo mag-stay, mabasa niya ko ron. Ang Katoliko, apostasya, nagtudlok sa ipanan. Sige. Ako sa rin i-address ka karisyono. Kung mudawat ba siya sa mabasa o siya sa muyon nga ano na isunod na mahita mo. Listen, magbasa-basa ko pagkahuman pangahuyan. Doon na sa patwes. Tipo ang simbahan Katoliko ha. Hin! Magsabadista ko karon dayon. Pagbabasa tipo og Iglesia Katolika. Hilgo. Pag walay mabasa, at mitahon mong iya mo siyawa kay bakapon mong dagko. So, anhita sa portion sa binasahay. Okay? Ibuok simbahan sa Katoliko, mag-stay kung mabasa na ang Katoliko, apostasya, nagtudlo ka sa ipanan. Alam, mabasa na. Basig na anak ng Rinig na ba mong tampay? Ay, usay tampay. Usay tampay. Ikaw basig na. Ayaw na, sige gawa. Alam ko sa basilan. Sa bahagya sa ko. Kamang mga nananaw ka rin sa palibot, relax mo. Kay sudan man ayaw mo pag-apura. Ay may hara-haraha. Kay sudan man balag mangipitan kung nandali mo, alam pa naman muli. Sige. Kaya importante ka sudan sige, Mr. Moderator. Laman o. 7 minutes. Lagi, kung mabasa 7 minutes ka. Kung mabasa, tipo og simbahan Katoliko. Sige. Okay. Ay, sasa. Magsabali sa tibok si Mga Katoliko. Ay, sasa. Tibok si Mga Katoliko. Iklaro, Ano mga isto? Atong Tagalog sa tungkol, di man ta mga kalaban. Di man ta kalaban. Undong ga, di man ta kalaban. Siya na challenge. Okay. Ang challenge niya sa mabasa. Sa to pa. Pili si Romulo kung dili sa ganahan, mo ingon siyang ano, ayaw ko na. Kaso lang, mo-create man gud sa another na pud niya. Mo-create sa another. Sa to pa kung dili mo kaya Romulo, ala ko. Okay, cancel na to. No. Respeto na siya. If ever na dili sa uyon sa imuhang, kung dili sa uyon sa imuhang role, bukan sila siya. Pero kasi hindi siya. Dili ka na. Kaya lang. Ipaklaro na ko ka. Okay. Doon na kay Hoy. If in case na dili siya ganahan, dili siya by sabong na magpatong po doon. Ang buhato niya, dili ko nakauyon sa imong Hoy. Dili na ito nakakayon. So, pero dili sa pindi. Maputo lang. Ano ha? Ang basahon ako, Katoliko. Inuhang gusto. Maroon tayong duha kay Amigo lagi. Ano lagi? Ang imong ruling, mauyon ang imong showdown, magsabadista siya isip Katoliko kung mabasa. Ang hapon, mag-counter niya. Mabasa nga ang Katoliko nagtudlo sa impanan apostasya. Mao na. Inumagan po niya. Tibo Katoliko man. Amo tibo. Yan po minagdali sa tibo niya. Okay. Counter na po
permission na kakang tatawag ini challenge mo na. Ano man, kay ang amo ang pagtuong Katolika na amang yung mga naasong na apostasya. For example, Luther, Macedonius, Arius, kaya ba? Mama na ang teaching, mama na ang tawag ng istorya mo. Karon, hindi kasi, inoon talaga. Basahon niyo karon sa mga libro, kaya siyempre, pasimbahan Katoliko, ito na sa asahon. Diba? Karon, basahon niyo mga ang tibuok iglesia sa Katolika, ni Alikod. Kaya pandili di mo na basahon, na mot-mot ka. It is a fallacy of suppressing the facts. Dawar ba? Pero mahirap na to ang inuwan sila. Hindi ka mo dawat. Siya mo hindi mo dawas. Siya mo dawat. Ikaw dili mo dawat. Discussing. Nirumagan man. Normal na yun. Ang amo ang teaching, halimbawa, kami ang mga Katoliko, pero masaktan ninyo ba? Kana magod na libro, referring na sa umaabot na panahon na ay mga Katoliko mangiya. Manutlog di mao. Ang ato ang girkuhan sa dili ang particular Catholics. Ang girkuhan sa dili ang tibuok simbahang Katolika. Muna mo ang girkuhan. O na ang iyang presentation ang tibuok Katoliko man. As essence sa ilang argumento. Muna ato ang ipabasa karon. Kaya kay hindi mo sumudawa sa upang challenge. So dahil ipasabot ilang hindi mo manungilag dun eh. Okay. Kamay Mr. Monitor. Saan ako na? Saan ako na? Wala ba? Discussing naman. Libre sulti pa magaling mo mag-showdown. Wala. So wala. Wala, sit down. Ay, pakuta na. Okay, malay siya daw eh, kaya di naman siya daw. Okay, ako panggunta na. Kining giingon din he. Ha? Ato ibabasa. Ayaw na kinamay ni Ginto, ro. Ayaw, anong nakabasa na Atong ibabasa kung doon ay na-showdown. Di, humana mo ito ganyan. Lahit mo po niya showdown. Di, lahit man eh. Lahit ito ganyan ha. Ikaduha itong showdown. Lahit po ni. Kanang mingon din he. Nga ang Birhen sa Fatima. Nagpudlo o nagsulti nga ang Katoliko na simbahan apostasya. Tinoon, dili. confirm na ko. Dili, ayaw ka ba sa iyo? Ang saan ako pa-confirm? Ayaw. Ang saan ako pa-confirm? Ang basa. Ako kasi i-confirm. Kung saan yung pagpa-affirm sa kuha, kung hindi ako basahon una. Basahon na ako una before ko mo-confirm. Di ba? Basahon na ko una. Pero mag-ibang nagkasumala sa libro, saan ako pa-confirm na ako? Kung saan ako pa-confirm, okay na ko mabasa. Kaya kung hindi mo na ipabasa, oy, lipat-lipat din. Lipat-lipat din, hindi na lang ko lang rin. Bot na po na. Challenge ako nga. Tinuod. Ako ang nagtato sa magkabenepisyo ani Katoliko. So, kung dili mo na ipabasa, kasi sa dito ang mubasa niya, dili niya kung nagpapalabos sa unod anong libruha. Kamu ang ginduhan, sabot. Diba? Sige, iagay o premise, o pwede na mong basahon, o niya atay patubas. Walay na simbahan na magtulyo kung maliyo niya ang kadautan. Di mo klaro? Bebe. Kaya mo, ngingin mo na. Di, kita dire. Paro niya. Ito ang ibalo, walay suknay. Tanaw sa lalo. Dapat ipagawas. Yung, yan. Basta itago-tago galing, lipat-lipat na. Ay, mapel. Ay, isa kay showdown man gud mi. Ang showdown dili mo dapat. Ayo nag-relax na gud mo. Inabi ko ra man ang kuha. Kamu relax man no. Ako rang usa. Wala. Ang question sa imong kauban, no. Ang question sa imong kauban, tinuod ba? Kung saan ako ba tinuod pa di? Basahon sa nato tarong. Ataro na. Kaya ba, tanaw na tuloy. Kaya, ang basa rin. Kon mabasa lagi. Ang ibasa. Ang tinuod
tignan na, agad na. Ang kay ba sabi? Ang kay ba sabi? Ang pangutana ba? Paglakas ako kay para maklaro. Okay. Ayaw ng tagong-tago. Brad. Salungan sila, Brad. Oy, purpose na dala ng Okay. Pero huwag na rin ba? Ang ruling sa showdown, but pasabot ana, kamong duha na nijabol na mo. Di ba ano mo daan ba? Ang inyo halang diha, naaba na ang inyong showdown. Ito i-prove sa inyo ha. Pero kung mo-showdown ka, unya, wala pa ma-confirm sa isa, no subject for confirmation sa knowledgeable as the context sa ibang libro may present. Hindi siya pwede nga atong i-deal. Ang isa mong galo. Showdown man. Mo lagi. Kung ngayon siya nga knowledgeable na mo, karoon na ito ang ruling sa showdown. Pag di na ako mabasa, Okay, pwede ko. evidence pa ni. Pareha mo na kay Balo, pareha ba, abogado, knowledgeable mo doon. Pero ang pag-present sa evidence, hindi ko na makita yung sila kasi na makasiwa. Kaya itong gikuha dali, ang namakak naman ako. Namakak o nasulti, ginoon. Showdown, eh. Showdown, sabi. Kung nyo, nakabalo na kanila. Basta ko Basahan ko niya, wala kayo showdown. Wala kayo showdown. So, discussion nga po. Nagpabasa man siya. Malagi, discussion nga po. Ano na kita, mga sir o sawag ini mga ma'am, ano ba? Kung wag pagindi kita duan yung mga tao hanap, kayo mo muna pag mababasa ko. Ay, kita guwan. Pag oras po na ko, tao mababasa na ko, tinuod ay no, magkasabadista ko eh. Pag mabasa na ko, tinuod ko din eh. Nakabasa ko yung libro ha, pero wala akong hindi na ako memora sa liban. So karon, ano mabasahon? Nga naman, mga mangingilat ang ganito. Mangingilat man! Diba? Pila na kadokumento sa simbahan katolika na ilang surambawon o tawag ining sabot. Pasahon sa rambawon nila o dalawa. Sinito mo. Wala tinuod, di ba? Pero at tinuod na ang pamutbot. Wala ko. Paistura po. Wala lagi, ikaw na po, kay, wala mo siya. Di sa'yo naman ako pangutanan. Dawaton ba niya ang mabasa? Dawaton ba dili? Sa'yo naman, God. Dawaton ba niya ang mabasa? Huwag ko lingog basahon. Dawaton ba? Pag ngayon siya dawat, ako sa nang binasakay. Kung di na ako mabasa, naman ako. Kung mabasa na ako, feel siya. Wow, na yung showdown. Di kay basahon niya, pagkaw na kumalibat. Sama lang mga seguridad vintage, brother. Sama lang seguridad vintage. Parang lang niya, una-una, manghuli namin, batuhin na. Ayaw sa napinapit. Dili naman, ikat na mo Sama na mga kanina. Respeto ako 1 minute na bro. Sunod, balik na din, sunod. Brother, umalong, kailang mo naman nagbabahan ng kagaoy. Ang among treatment karoon, magpahibalo nga manuli nani. Dili na abot sa iyahang challenge. Kailan ha? Kami na sa Romulo, pagbato, lumayo pamatasan, kinibadyo magkaka. Ang amo ha, kami nga mga grupo, malangwid nami. Dili na abot sa iyahang challenge. Busa, lend your ear. Ana, diyan magsugod ang respeto. Una, pasalamatan gyapon ka namo. Ayaw sa pagsipang abot. O kay mahuman. Magpasalamat mo una ni Anika para sa imong kapindihan. Okay? Okay na. Conclusion. Inig human na mo, kami na may musultin. Sakit. Okay. Ano ba niya? Asa na pilde? Wala palungay. Last statement man eh. Kay unya mo statement mo. Wala nang problema. Last man eh. Wala palungay, brother. Kami, brother, kung wala may dili brothers, dili problema na lang. Pero ang respeto lang ko, ano yung may dili, layo. Brother, okay, last statement. 1 minute lang, 1 minute last statement. Una, thank you. Thank you sa mga pag-adibo, kasi magkakagabunan. Ikadua, salamat ni brother, kay magdala-dala sa house rin. Thank you kayo. Sa mga katoliko, thank you sa kayo sa mga nananaw. Para sa mga pildigyo, kaya huwag maging napadayan. Okay? Kung muangan mo, kung man itong istorya niya, kaya kamo naman may istorya, kamo sa istorya. Maulay fair.
Mauna fair. Kaya istorya ninyo lang, kamo na po, pag humana to diri nga walay sounds, magsabot ta ang gusto kong magsabot. Okay? Pero gusto lang kong pasalamatan. Kamong tanan. Kamong tanan. Niingon mga buang mga sumusulong ni Linuat, kaya punta sa kita na mo. 1 minute. Diba? Una-una, pagsultik buang, derogatory word na, tumuda sa inyong kasuko. Wala buwang anak. So, kami wala may naging yung buwang pildi lang. Kaya nga naman, nag-argumento naman ta. Ha? Nag-argumento naman ta. Argumental naman. So, salamat sa iyong paghani o dirigyo na pildi ka, naulawan, pagkarumulo. Tawar ako! Na naman, kaya kung naulawan pa mga katoliko karon, buti pasabot, kini mga katoliko ang alagin, hindi malikon ang ilang gitawag kong pagto. Kinunuang, kini mga videos kanya kung din paghata na pagpreba, na kining maong 7 Adventist, bangkarote! Bangkarota! Ilhan pa yun ang pagkang mangingilan. Ano mang tawa? Kung yung mga dokumento niya, pagkamandirma o mga dokumento, kanya ako'y pinti. Ako'y nag-present o mga ebidensya niya, kagaman nila naway na ako'y pinti. Pastor Morot! Anong pag-ingon din ang mga angkap na pinti? Pagpalakas ng loob na kayo, muulit siya nag-bukit ron. Nga, ang tawag ini ang luha ba? Ang luha ba? Magkamang ang luha ba? Nga naman, bangkaruti! Sila na ganyan ang asol! Sila na ganyan ang atake! Wow! Tagyod na hitabok ang nakabungkang sa atong gibarugan! Why ebidensya? Puro na laway! Unya pang pangilan pa sa mga dokumento. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.